Now let's do percentage. And I'm going to show to you the easiest way of solving this. Number 1, 10% of what number is 50? Ang pinakasimpleng gawin mo, 10% of lahat ng of multiplication yan. Of what number, let n be our number, or pwedeng x. Kahit anong gusto nyong gawin dyan, basta variables ang ilagay nyo dyan. So, let n be that number, is, lahat ng is, equal yan siya. 50. Again, 10% of what number is 50? Of multiplication yan, is, equal yan siya. What number? So, let n be that number. So, ito na yung equation natin. 10% times n equals 50. Ang 10%, i-divide muna natin ng 100% para ma-cancel out ang percentage sign. Mag-move ka ng twice na decimal point from here, going to the left side, 1, 2. So, ang 10% mo ay equivalent ng 0.1. Or 10% divided by 100%, so 0.1 siya in decimal number. Times n equals 50. Para itong n ay ma-isolate siya na variable dito dito lang, so itong isa ay i-transpose natin sa kabila. So kung mag-transpose tayo, multiplication siya, so mag-divide siya sa kabila. So kung paano yan gawin, mag-divide tayo to both sides. So ito, mag-divide tayo ng 0.1, dito rin 0.1. So ma-cancel out na si 0.1 dyan. Ang matitira na lang ay n equals 50, n siya, divided by 0.1. Ang pinakamadaling gawin natin to divide 50 divided by 0.1, itong decimal na 0.1 na ito, i-move mo lang itong decimal kaisa sa kabila to the right side para maging whole number ang 1. Kung nakaisang move ka, maglagay ka ng isang 0 dyan. So, ang answer dito ay 500. 500 or 500 over 1, pareho lang yan, 500. So, ang equivalent ng ang number na hinahanap natin ay 500. So, ang sagot sa number 1, 500. Uulitin ko lang. 10% of what number is 50? Ang 10%, kinopya lang natin. Ang of ay equivalent ng multiplication equals yung n, bali, ay let n be our number. Then, si is equals, then, kinopya si 50. So, ito na yung equation natin. 10% times n equals 50. Pwede rin ganito ang pagkasulat mo. Pariho lang din. 10% of n equals 50 or 0.1 n equals 50. Para ma-isolate si n dyan, mag-divide tayo ng 0.1 to both sides para ma-cancel out si 0.1 dyan. Kaya naging n equals 50 over 0.1. So itong 50 over 0.1 or nag-divide ka ng 50 divided by 0.1. So, ang mag-divide tayo ng decimal, pag mga decimal ang divisor natin, so i-move natin ito kaisa dito. So, ganun din ang gagawin mo. Mag-move ka ng 1 time dito, maglagay ka ng 0. So, itong decimal, kopyahin sa taas. So, 500 divided by 1, kaya 500 lang din. Ganun din ang gagawin mo dito. Another way lang ito para sa mga nalilito. I-move mo lang ng 1 place. Kung mag-move kang 1 place dito sa denominator mo sa 0.1, maglagay ka rin ng isang 0 dyan. Kaya ang sagot dito ay 500. Kung i-double check natin, 10% of 500 is equals to 50. So, 0.1 times 500 equals 50. So, tama ang 500. Question number 2. What percent of 400 is 200? Pag ang tanong is what percent, so let x be multiplied by 100% para ma-percent siya. Or let n be that number, tapos i-multiply mo ng 100% para ma-percent siya. So, itong what percent natin, gamitin natin ang let n be that percent first, bago tayo mag-multiply ng 100.
of multiplication yan siya. Kopyahin ang 400 is equal yan siya 200. Para ma-isolate si n dito, dapat, kasi multiplication siya, dapat mag-divide tayo to both sides. Or itong 400 magiging denominator dito sa kabila. Pareho lang din yan. So, mag-divide tayo ng 400 to both sides para ma-cancel out si 400 dito. Nandito na siya sa kabila. 200 divided by 400, and that is also equivalent to 1/2. N is equivalent to 1/2 or 0.5. 0.5, kasi what percent, ito yon, i-multiply mo ng 100%, and that is 50%. So, ang sagot dito ay 50%. To double check our answer, 50% of 400 is 200. So, ang half sa 400 is 200. So, ang sagot dito na 50% ay tama. Number 3, what percent of 1/2 is 50? Pag sinabing percent, let n, depende kung anong gustong variables na isulat nyo, or let A, let B, or C, or X. So, ang akin lang ay let n be that number, i-multiply natin ng 100% para yun yung answer natin, yung percentage. So, dito muna tayo sa n. So, n of multiplication yan siya. 1/2 is equal yan 50. So, n times 1/2 equals 50. Yan na yung equation natin. Itong 1/2, kasi multiplication siya, i-divide natin sa kabila. In other words, para sa nagtatanong kung bakit i-divide sa kabila, kung multiplication siya dito, pag ma-transfer na siya sa kabila, ay maging division. Bakit? Kasi, nag-divide tayo ng 1/2 dito, bali, dinivide natin ang 1/2 to both sides para ma-cancel out siya diyan at ma-isolate si n diyan. So, nandito na siya sa kabila. So, ang equation natin ngayon ay magiging n equals 50 divided by 1/2. So, division of fraction tayo naman. Ang 50 kopyahin, ang division maging multiplication, at reciprocal ng 1/2 ay 2/1 or just 2. Kasi ang lahat ng may denominator na 1 ay automatic na mga whole numbers yan siya. 50 times 2, and that is 100. So, ang sagot sa number 3 ay 100 times 100% equals 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 10,000%. So, ang sagot dito ay 10,000%. I-double check natin. 10,000 daw. 10,000% of 1/2 is equals to 50. 10,000% divided by 100% para ma-cancel out si percentage sign, ang matira na lang ay 100. So, 100 times 1/2 is equals to 50. 1/2 of 100 is 50. So, in other words, ang sagot sa number 3 ay 10,000%. Uulitin natin itong number 3 para sa mga nalilito. Kasi sa mga nag-comment, mas marami yung walang sagot sa number 3. Okay, ulitin natin. What percent of 1/2 is 50? Dito tayo mag-focus muna sa what percent. Ibig sabihin, yung number, i-multiply mo muna ng 100% para maging, mayroon siyang percentage sign. Kaya i-multiply natin ng 100%. Hanapin muna natin yung number na yon. So, n of multiplication yan, 1/2 is equal yan siya, 50. So, ito lang yung pinakasimpleng equation dyan. Pero yung n na yan, pag ma-solve na natin yan, dapat i-multiply natin ng 100% para magkaroon siya ng percentage sign. Kasi ang hinahanap is what percent. Ngayon,
n times 1/2 equals 50. Para itong variable na n natin ay ma-isolate siya dyan, dapat itong 1/2 na ito, i-transfer natin sa kabila. Since multiplication siya, pag transfer na sa kabila, magiging division na siya. So, 50 divided by 1/2. So, bali, wala na si 1/2 dyan, n na lang. Bakit divide? Na-explain ko na yung sa una na dapat mag-divide to both sides para ma-cancel out si 1/2 dito. Ngayon, n equals 50 divided by 1/2. Pag division of fraction, kasi fraction itong 1/2, this is 50, ang division maging multiplication at si 1/2, reciprocal niya ay 2 or 2 over 1, and that is 100. 50 times 2 equals 100. So, ang n equals to 100. Another way para sanali dito, another way pa, 50 divided by, ang 1/2 is equivalent to 0.5. So, 50 divided by 0.5 equals 100. So, ngayon, yung 100 natin ay i-multiply natin ng 100% para sasagot natin na what percent. So, 100 times 100%, and that is 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4%. So, 10,000%. Number 4. 50% of 1/2 is what? Is what? Let n be that number. Ngayon, 50% of multiplication yan siya. Kopyahin si 1/2. Ang is ay equal yan siya of what number? Let n be that number. So, 50% times 1/2. Ang 50%, i-convert natin into decimal, and that is equals to, kasi pag mag-convert tayo, mag-divide tayo 100% para ma-cancel out yung percentage sign. Kaya maging 0.5 na lang siya. In other words, si 50% ay equivalent ng 0.5. 0.5 times 1/2 equals n. Itong 0.5 ay pareho lang yan sa 1/2 times 1/2, and that is 1/4. So, ang sagot dito ay 1/4. Another way, 0.5 times 1/2 equals n. So, 0.5 over 2 is equals to 0.25. 0.25 is the same as 1/4. So, ang sagot dito ay 1/4 or 0.25. Now, let's do question number 5. Yung paano tayo nag-solve sa question number 1 to 4, tandaan nyo yun kasi gagamitin natin yan sa ating question number 5. This is a word problem about percentage. Basahin muna natin. A fruit seller has some apples. He sells 40% apples and still has 420 apples. Originally, he had how many apples? In other words, ang kabuuhan ay 100%. Minus, he sells 40%. So, minus 40% equals 60%. Meaning, itong 420 apples, ito yung 60% sa kabuuan. So, i-revise para mas madali siyang sagutan at tandaan nyo yung paano tayo nag-solve sa question number 1 to 4. Para madali siyang sagutan, i-revise natin yung statement natin or yung sentence natin. So, 60% of the original numbers of apples is equal to 420. So, 60% of the original apple is 420. So, 60%, kopyahin, of multiplication yan. Itong original numbers of apple, let n be that numbers. Yung number na yan. So, si is, equal yan siya.
420. So, ito na yung equation natin. 60%, decimal niya ay 0.6 times n equals 420. Para ma-isolate si n dito, itong variables natin para ma-isolate, i-divide natin ang 0.6 to both sides. Or itong, kasi nag-multiply tayo dyan, so magiging pang-divide siya sa kabila. So, 420 divided by 0.6, cancel out na si 0.6 sa kabila. So, 420 divided by 6 is equals to 700. I-insert natin yan kung paano mag-divide ng mga decimal na numbers. So, 420 divided by 0.6. So, mag-move ka lang ng isang decimal kasi 0.6 lang naman yan. Kung mag-move ka ng isang place dyan, maglagay ka rin ng isang 0 dito para mag-move ka ng decimal dito. Itong decimal, lagay mo sa taas. So, 42 divided by 6, and that is 7. 7 times 6, 42. So, 0 na siya. Itong dalawang 0, itaas mo na lang siya. So, 700. Letter D.